Hello guys, hello. Kamusta na kayong lahat? Matagal akong hindi gumawa ng video dito sa Simplicious TV kasi masama ang pakiramdam natin guys. Kaya naisipan kong gumawa ng ng home remedy para sa dry cough ko. Ayan, turmeric at saka ginger at saka um, Nesty sana, kaya lang ito ang available. Pwede naman dalandan na orange. Ito na lang yung parang pang sugar natin mamaya. Ngayon, didikdikin ko dito sa almirez. Dikdikin natin yung tag nito, etong luya at saka yung luyang dilaw. Kasi mabisa daw yan para sa sa dry cough. So, yan. Dikdikin natin ha. Lagay natin dito sa sa almirez. Konti lang yung gagawin ko kasi ako lang ang iinom. Ayaw naman ng mga anak ko. Kahit naman na uh, yung well people, pwedeng uminom ng ganito. Pero kapag wala kasi tayong nararamdaman, ano, parang gusto rin natin yung mga instant. Pero kapag ganito na may nararamdaman tayo, like ubo, ayan, sisipagin tayong gagawa nito. Kaysa naman magpa-check up ka pa, hay nako, baka mag-positive ka pa sa COVID. Okay, so dikdikin na natin ha. Nasaan na yung niya? Ayan guys, dinikdik ko na, hindi ko na pinakita kasi ang hirap maghawak ng camera. Ayan, so dinikdik ko na. Kung alam nyo kung bakit ko dinikdik yan, mas mabisa kasi kapag nadikdik, hindi yung slice lang. At saka, hindi natin ibuboil kasi ito. Bubuhusan ko lang ng mainit na tubig. Ganon. Kasi, mas mabisa kapag hindi yung pinakuluan. Kapag kasi pinakuluan, nababawasan, nagiging around 50% na lang yung bisa ng kahit na anong mga herbals na iniinom natin. So, minana natin sa mga Chinese na mga friend natin na daw, turo nila sa atin, dapat pag kumakain tayo pati mga vegetables dapat half cook lang, ganon. Tapos if we are using the herbs as a medicine, dapat hindi daw pala maganda yung pinapakuluan. So, ang gagawin ko lang dito mamaya is bubuhusan ko lang ng hot water. Yun. And then, pwede naman honey na ilagay. May honey naman ako dyan. Pero parang trip ko itong dalandan na orange. Dalandan na juice. Kasi yung lasa kasi magmamatch dun sa luya. Yun. Pero ang ginagawa ko kasi minsan din yung Nestea. Kaya lang kasi ubos na yung Nestea ko, ito na lang ang available. So, hindi naman ako pwedeng uminom ng ice cold. So, gawin ko na lang tea. Ganon. Okay. So, okay na yata yung hot water natin. I-check ko muna. Ayan guys, oh. Nabuhusan ko na ng hot water. Ngayon, i-cover ko muna siya dyan ng around 3 minutes. Ganon. 3 minutes. Kukoveran ko muna siya para hindi siya lumamig. Ayan. Ayan. So, i-check na natin. Oh, ayan. So, nagkulay na siya. So, ang gagawin natin, na natin dito sa strainer. Gamit tayo ng strainer para hindi mailagay dun sa cup yung residue. Ayan. Ganda ng kulay. Ayan. Ngayon, kulang ng isang cup yung nagawa ko. So, dagdagan ko ng hot water. Ganon. And then, mag-a-add na ako ng ito. Matamis kasi ito, concentrated. Kaya, kahit hindi na tayo maglagay ng honey or sugar. So, yan na lang. Okay. So, lagyan natin. Kunti lang, ayoko nang matamis kasi nga inuubo ako. Okay, so
Gumawa rin ako ng juice ni bunso ko kasi gusto din niya. Ayan. Dagdagan ko na lang mamaya ng hot water para mapuno ng konti yung aking cup. Ayan. So, okay na to guys. Pwede nang inumin ito. Home remedy for dry cough at saka iba pang mga kapag makati ang lalamunan, ganun. Alam nyo na. Baka mamaya Omicron na. Diyos ko po. Ayan guys, ready to drink na. I'm just gonna add a little water or hot water and then drink na. Okay? Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe. Simplelicious TV Countryside.